pagpili kay Nuestra Señora de la Porteria. O Inang La Porteria, mamumukton niya mo reyna. Lilinyanin pagkaherak ang sa imong banwaan na nagmamauot ng kabananan sa lindong kan sa imong pangataman. Uya kami ngunyan na nagkateripon sa imong atubang, nag-aarang kan sa imong ugay, nagngangayo-ngayo kan sa imong pagkamuot, asin naglalaom na sa imong rangahon sa gabos na panahon. O Inang La Porteria, sa mong paalawan asin sinasarigan, sa oras ng mga pag-alaman asin katibaadan, sa Diyos kami hagaran tawad kan sa mong mga kasalan. Pakusuga ang mga maluya ang isip, paisuga ang matatalaw ang buot, asin suruga ang mga parakasala ni nag-aarang na makamtan ang kapatawaran sa tabang kan sa imong banal na ngaran. Antabayi kami sa dalan ng buhay na mag-erok sa mo ang katanusan, katiwasayan sa mong makamtan, katunungan ang maghadet, siring man iyo ang dalan pasiring sa imong aking nangungutan. Si Kristo na sa mong kanggurangan. Amen. Maaari na po tayong maupo. Isang maikling pangbungad na pananalita na ibibigay po sa atin ng ating PPC Chairperson, Sis Fatima Carino. Diyos maray na bagi po sa Indo Gabos and Merry Christmas. Pakisabi po sa kataid ta, Merry Christmas. Pirang oras na lang, Christmas na. So, bilang chairman kang Paris Pastoral Council, dakulaon po ang sakuyang pasalamat sa mga naging instrumento para mahaman ang Panunuluyan 2023. And kung ano ko na ang opportunity ini na magpasalamat din sa mga bisitang, mga instrumentalist na yaon din sa inutan ta. Then na po ako mangaran. Dako lang po ang sa indang role para mabuhay, magkaigwaning buhay ang palabas na ini. Actually po, ang panuluyan, pighimo ini, bako lang maipahiling ang mga talento kan mga kaakian tanayaw digdi sa Kalabanga, kundi po para maipahiling giraray o para ma-refresh kita kung ano po talaga ang nangyari kang enot na Christmas. Kung ano ang tunay na mensahe kang Pasko. So sana habang nagdadalang kita, maisip ta, mag-reflect kita kung ano ang halaga, as in, taano taigwa kitang Pasko sa satuyang buhay. So, then ako mahaloy, in behalf
of the Parish Pastoral Council, and sa tuyang kura paroko si Father Gilbert Briguera. Buot ko pong magpasalamat sa Indugabos na yaon ngunyan na madalan asin nagsuporta kang sa tuyang iniyong palabas. And sana ang wish ko po, lugod, gabos kita, mamatian ta, ang pagkasaro, ang pagkamuot sa lambang saro. Merry Christmas and a Happy New Year sa Indugabos. Thank you po. Inihahandog ng Parokya de Nuestra Señora de la Porteria, Parish Youth Ministry, the Local Government Unit of Calabanga, Central Bicol State University of Agriculture, Calabanga Campus, sentro ng artistikong manlilikha na bumubuo ng identidad at talento, Sambit, ang mga kwento na puno ng pag-asa bilang pagsalubong sa kaniyang pagdating. Ang Panuluyan 2023, Joie de Vivre, isang araw sa bawat taon. Sa bawat araw ng ating buhay ay napakahalaga na maipadama at madama natin ang pag-ibig o pagpapahalaga sa ating kapwa, lalo na sa ating mga kapamilya. Ang kawalan nito ay nagkakaroon ng malaking epekto sa buhay ng isang tao. Naroong tayo ay magdamdam sa ating mga mahal sa buhay na parang hindi na nakakaalala sa atin. Naroong magtanim tayo ng sama ng loob sa mga taong mahalaga sa atin. Ngunit sa pakiwari natin, tayo ay ganap nang nakalimutan. Tunay na mahalaga ang pag-alaala sa ating kapwa dahil malaki ang kabutihang na idudulot nito sa kanila, ang makapagbigay ng pag-asa. Ngayong gabi ay hayaan niyong dalhin namin kayo sa iba't ibang kwento ng buhay na nagpapakita na ang Diyos ay pag-ibig. Ang pagpapakumbaba sa pamamagitan ng kanyang pagbigay ng sarili sa lupa ay dahil upang matubos tayo sa ating mga pagkakasala. Ang patunay na dahil sa kanyang pagmamahal ay walang puwang ang hinanakit, kundi ang pagpapatawad at pagsakripisyo para sa iba. Ito ang tunay na mensahe ng Pasko ng kanyang pagdating, ang pagmamahal na siyang ugat ng pag-asa at daluyan ng pagpapatawad. Parol, parol po Pero kayo pare, para sa tagay na Pasko. natin to, pare. Parol, parol po kayo para sa Pasko. Wala, bili na po kayo. Kuya, bili na po kayo. Natin to, pare. Parol, parol po kayo para sa Pasko. Bili na po kayo. Ako Kuya, bili una. na po kayo. Sige na po. Lola, bili na po kayo. Ate, bili na po kayo. Parol, parol po kayo para sa Pasko. Bili na po kayo. Parol, parol po kayo para sa Pasko. Bili na po kayo. Pare, tingnan mo. Kawawa naman yung bata. Parang pagod na pagod na. Bilan mo kaya siya? Tumigil ka nga, Sam. Aanhin mo naman ang parol na yan. Iyang pangit. Tignan mo, oh. Ayun, no? Oh, ano gusto mo? Pare, alam ko na. Pagtripan natin. Tama. Kuya, bili na po kayo. Hoy, bata. Huwag ka nga dito. Nakita mo naman na nagiinuman kami. Alis. Nga. Bakit ako umiinom? Di ba masama yan? Ang babata niyo pa. Wow! Pare, parang airmats mo. May pa-advise. Nako,
Malapit na ako makumbinsi na bumili. Okay yung strategy mo, bata ah. Apakaangas. Tumigil ka nga, Sam. At kailan ka ba nagkaroon ng interes sa parola? Dali, tagay mo na oh. At baka makita pa tayo ni Ermats. Naku, tiyak, puputok na naman ang eardrum natin sa kakatalak nun. Ikaw naman, Sam. Buti ka nga, may nanay. Ako, wala. Buti na lang, kahit parang ulyanin na, ay inampun pa rin ako ni Lola Esther. Kahit paano, ang ina mo may kwenta. Ako, parang ewan. Siguro nagpapakasaya yun. Tagay na lang na. Walang inang hindi nagmamahal sa kanyang anak. Sigurado may dahilan siya. Kaya bumili na kayo ng parol. Sige na. Minsan lang naman sa isang taon ito. Sige na po. Siguro, kung hindi ako pinabayaan ng nanay ko, nag-aaral pa rin ako. Tulad nung naging crush ko, si Jen. Sabi? Bala ko sanang pormahan. Kaso, hanggang tingin lang ako pare. Kasi siya nag-aaral. Ako, eto, nagtitinda pa rin ng sigarilyo sa kalsada. Wala ring cellphone. Okay lang yun. Ang importante, nakakapunta ka pa naman sa computer shop ni Tio Carding para mag-computer games, di ba? Hindi kasi kayo dapat uminom. Pwede naman ka maaral. Kung gusto, may paraan. Tumigil ka nga, bata. Ang kulit mo ah. Doon ka sa kabilang kalye pumunta. At doon ka magsisigaw ng parol mo. Estorbo. Kaya nga. Basta ako, wala akong pakialam kung nasan ang nanay ko. May nanay nga. Ang ingay naman. Alam mo ba, walang ginawang araw ang Diyos na hindi yun sumisigaw. Sabi, mamalasin raw kami dahil kahit pagsimba ay hindi namin magawa. Minsan nga, tinanong ko siya, pare, bakit inay? Ilang sinelas na ba ang napudpud mo sa pagpunta sa simbahan? May nagbago ba sa ating buhay? Wala. Isang kahig, isang tuka pa rin tayo. Ay lalong lumitid ang ugat sa pagsigaw. Sabay kuha ng palo-palo at binalibag sa akin. Ay naku. Totoo. Tama ka dyan, pare. Basta ako, kinalimutan ko na mayroon akong ina. Hala, tumigil nga kayo. Masama yan. Utang niyo sa inyong ina ang inyong buhay. Ang lahat ng pangyayari ay may dahilan. Dahil walang ina na hindi nasasaktan kapag nawala ang kanyang anak. O sasabi nito? Hali kayo, tumingin kayo sa parol ko. Huwag kayong kukurap.
Mamang pulis! Mamang pulis, dumating na ba? Wala. Wala pa. Ngunit sabi mo ngayon tutulungan mo ako. Ano ka ba naman, Nena? Wala na akong magagawa para tulungan ka. Nasa kulungan ka na. Ngunit, Mamang pulis, ginawa ko na ang lahat. Gusto mo bang maalis ako sa aking trabaho? Aba, di ko naman yata papayagan yun. ngunit ako'y labis na nasasabik na sa... Ikinalulungkot ko. Ngunit, ayaw kong madamay. Bakit ba hindi ninyo ako maunawaan? Kailangan ko ng tulong ninyo. Pakiusap, Mamang pulis, tulungan niyo ako. Mamang pulis, tulungan niyo naman ako. Sige na, pakiusap, sandali, tulungan mo ako. Bakit ba ganito ang nangyayari sa aking buhay? Buong buhay ko, wala akong ibang ginawa, kundi ang tulungan ng aking mga mahal sa buhay. Ngunit ano ang napala ko? Ang makulong sa loob ng mga rehas na ito? Oh, Diyos ko! Mahal na Birhen, ito na ba ang kaparusahan sa aking mga pagkukulang? Sa aking mga nagawang kasalanan? Ayoko. Bitawan mo ako. Ano ba? Umayos ka. Ayoko sabing sumama sa'yo. Dito. Mayos. Diyan ka. Bakit ka nandito? Sino ka? Anong ginawa mo? Huwag mo kong hawakan. Wala kang pakialam. Maaari ka namang magkwento kung gusto mo. Nakulong ako dahil nagnakaw ako. Kailangan kong mabuhay dahil wala na akong mga magulang. Sabi ng ina ko noon, aalis lamang siya upang bilhan ako ng makakain. Ngunit hindi na siya bumalik. Sinungaling siya. Tinalikuran niya ang kanyang responsibilidad. Wala siyang kwentang ina. Tinanong mo ba ang iyong ina kung bakit siya umalis at hindi na bumalik? Paano ko siya matatanong kung tuluyan niya na akong iniwan? Kaisa-isa niyang anak? Iniwan niya pa? Maaaring may malaking dahilan siya kung bakit niya nagawa yun. Sana'y mapatawad mo na siya dahil walang ina na hindi nagmahal ng kanyang anak. Tumigil ka! Tahimik! Nena,
Sumama ka sa akin. Nais ka raw makausap ni Chief. Dayan, Anong kailangan mo? bakit hindi mo mapatawad ang iyong ina? At sino ka naman? Napakahalaga na bago mahuli ang lahat, ay makapagdesisyon ka. Ibukas mo ang iyong puso. Manalig ka sa Panginoon, na alam kong matagal mo nang kinalimutan dahil sa nangyari sa iyo. Kay dali mong makalimot sa mga pangaral ng iyong ina. Sasariwain ko sa iyo ang paulit-ulit na kwento ng iyong ina noong ikaw ay bata pa. Nang bumaba ang Diyos sa lupa upang tubusin ang ating mga sala, siya na Diyos ay nagpatawad at ibinigay ang kanyang sarili sa mga taong makasalanan. Tayo pa kaya? Ilang sandali na lang ang magpapasko na. Sana'y buksan mo ang iyong puso. Ano naman ang koneksyon yan sa problema ko? Ang magpakumbaba? Ang maging maalalahanin sa kapwa? Ang maging bukas ang isip? At mangibabaw ang pagpapahalaga at pag-ibig? Oo, yan ang palaging sinasabi sa akin ng inay ko noon. Pero ano? Siya mismo ay hindi niya nagawa. Iniwan niya rin ako. Nagkakamali ka. Napakabuti ng iyong ina. Alam mo ba, nung araw na iniwan ka niya para bumili ng iyong pagkain, ay nagkaroon ng barilan sa restaurant na kanyang pinuntahan. Natamaan ng iyong ina. At nang siya'y magising sa ospital, ay maraming pulis na sa kanya'y nakabantay. Napagkamalan siya nakasama sa mga nagtutulak ng shabu. At ang masama pa, pinagbentangan rin siya na siya ang pumatay sa kanyang mga kasamahan. Hindi totoo yan. Kung totoo yan, bakit hindi ko nalaman? Bakit hindi ko nabalitaan? Sindikato ang nag-frame up sa iyong ina. Ayaw kanyang madamay. Kaya't pinakiusapan niya ako na gumawa ng paraan para ilayo ka. Ngunit natakot ako. Natakot ako na madamay. Na mawalan ng trabaho, mapatay o makulong, gaya ng nangyari sa kanya. Ngayon ang kanyang hatol, at maaari siyang makulong ng panghabang buhay. Ang huling hiling niya sa akin ay dalhin kita sa kanya sa huling pagkakataon. Ngunit, natakot pa rin ako. Kaya't, patawarin niyo sana ako. Hindi. Ibalik niyo sa akin ang inay ko. Ibalik niyo sa akin ang inay ko. Pakiusap, ibalik niyo sa akin ang inay ko.
Umiiyak ka pa rin? Hindi mo pa rin ba napapatawad ang iyong inay? Ikaw? Malaki ang nagagawa ng pananalig sa anak. Wala akong tigil sa pagdarasal. Pinilit kong hindi mawala ng pag-asa. Sa gitna ng alam kong wala nang katiyakan ng aking buhay. Nahuli noong isang araw ang mga sindikatong ng frame up sa akin. Napawalang sala ako. Ngayon, isa na lamang ang hiling ko sa Panginoon sa tulong ng mahal na Birhen. At yun ay ang mapatawad ako ng aking anak. Inay, patawad po. Hindi ko po alam. Malaki ang paniniwala ko na papatnubayan tayo ng mahal na Birhen na gaya ng ginawa niya kay Isabel. Dadalawin niya tayo rito sa kulungan upang tayo'y tulungan sa ating naging kapalaran. Anak ko. Nena, isang magandang balita. Iniurong na ng lalaki ang demanda laban sa iyong anak. Maaari na kayong lumabas pagkatapos niyong permahan ng mga papeles. At malaya na kayo. Salamat, mahal na Panginoon! Salamat, mahal na Birhen! Inuurong ng lalaki ang demanda? Pero, babae po, inay, ang ninakawan ko. Anak, maniwala na lamang tayo na may milagro. Maniwala tayo na dinalaw tayo ng Panginoon dito sa kulungan upang tayo'y iligtas sa tubusin. Magpasalamat na lamang tayo. Salamat po, inay. Pero, sino po kaya ang lalaking yun? Baka siya po ang aking anghel. Anghel? Anong nangyari? Nakatulog na yata ako. At parang totoo ang aking napanaginipan. Isang napakabait na ina. Aba, nakatulog pala ako? Jude, ba't di mo ko ginising? Nalasing ba tayo? Pero alam mo, ang ganda ng aking panaginip. Biruin mo, may kinausap raw akong isang dalagita na nasa kulungan. At kinumbinsi ko raw siya na patawarin ang kanyang ina. Para akong nakalutang. Ang sarap pala sa pakiramdam na makapagsabi ka ng kabutihan sa iyong kapwa. Nakakatuwa. Kulungan? Naku! Yan rin ang napanaginipan ko. Isang ina na nagsakripisyo para sa kanyang anak.
Napakabuti niyang ina. Sinabi ko na kasi sa inyo, walang ina na hindi nagmamahal sa kanyang anak. Oh, bata, nandito ka pa? Siguro, may dahilan ng aking ina kung bakit niya ako iniwan. Sana balang araw magkita kami para malaman ko ang katotohanan. Si Lola Esther, isa rin siyang ina. Kaya niya siguro ako inampon. Kasi alam niya ang kahalagahan ng isang anak. Mapalad pa rin ako kasi meron akong Lola Esther. Ako rin. Siguro, kaya laging maingay ang inay. Dahil pasaway lang siguro kami. Wala na nga si Itay. At siya na lang bumubuhay sa aming tatlong magkakapatid. Hindi pa ako matino sa pag-aaral. Alam ko na. Ito ang pwede kong irigalo sa kanya ngayong Pasko. Pare, magiging good boy na ako. Ayos yan, pare. Gusto ko nang umuwi. Parang ang giyan ng pakiramdam ko. Ako rin. Siguro, magsisikap na ako para makapag-aral. San man naroon ang aking ina, anuman ang kanyang dahilan, balang araw, ipagmamalaki niya rin ako. Oo nga, no? Hindi rin magsisisi si Lola Esther na inampun niya ako. Alam mo, naisip ko pare, hindi na ako bibili ng sigarilyo. Tama. Oo nga. Ibibili ko na lang ito ng parol para matuwa si Lola. Tama. Bata, lika dito. Bili kami ng parol. Sorry. Parol, parol po kayo para sa Pasko, bili na po kayo. Parol, parol po kayo para sa Pasko, bili na po kayo. Kayo, naisip ang bumili ng parol ko. Mura lang po, 50 pesos lang. Pero, tingnan nyo ang parol ko. Sige, titigan nyo. Walang kukurap. Ayun, pumikit kayo. Dali, para makita nyo yung sunod kong kwento. Ngayon, dumilat kayo ng dahan-dahan. Sasamahan ko kayo sa unang Pasko ng kanyang pagdating. Ang pagdating ng Panginoon Jesus. Ngayon lang to, isang araw sa bawat taon.
pusa ng tao. Sa taktang panahon ay tinawag mo isang bayang lingkod sa iyo. Mahal na Ginoong may bahay, kami ay nagbibigay galang sa patuloy manunuluyan. Kami inyong pahintulutan.
Sandalit nais kong magtanong kung saan sila buhat ngayon at saan naman magtutuloy itong gabing itim ninyong layon. Malayo po kami nagbuhay sa Nazaret na aming bayan. Nagtungo rito't nagpatala ayon sa kay Cesar na atas. Ginoo, ang pagod namin ito, tatlong gabi't araw na siyang husto. Sa sanggol sa sinapupunan ko, iyong tahanan puso'y buksan mo. Sana kung dito ay may lugar, gaano lang kayo ay pagbigyan. Ngunit halos pumutok na lang aking bahay sa kapunuan. Paalam po among Maginoo, Sintang Maria, panutayo. Kosa kong irog, huwag matakot, ang Diyos hindi nakalilimot. Aba, tila bukas pang ilaw doon sa kabilang tahanan. Halika't tayo'y dun tumawag, taupo kami mawalang galang. Paumanhin sino man kayo, libong bagay nasa isip ko. Darating ngayon kilala ko, buo kong bahay dapat iwas to. Butiin pong ginang kayo'y ina, alang sa buhay kong dinadala. Kahit na po saan mang sulok, sa amin niyong ipagkaloob. Sabi kanina'y uulitin, may tanyag akong panauhin. Kailangan kong estimahin, paalam sa inyo ngayon din. Ganitong buhay tukha talaga, walang lakas larong tadhana. Halika aking tanging sinta, at may iba tayong makita. Tayo'y pagod at naghihirap,
lagi siyang paghahanap. Panginoon, sadyang ang lilingap sa mga taong nagsusumikap. Kay gandang bahay o iyong tignan, mabuting puso sana'y nandiyan. O maawain kung may bahay, kami sana'y manunuluyan. Tao, hayop, baga kayo, at gabing-gabi naggugulo. Among pakiusap po lamang, sintang asawa ko'y kagampan. Ang hirap namin huwag nang indahin, sanggulang siyang alalahanin. Buong bahay ko ngayon'y tulog, at kayo'y nang bubulabog. Wala akong sapat na panahon sa tulad ninyong patay gutom. Kung ayaw po ninyo'y di balik, kami po'y wag lamang laitin. Kami may dukha at pulubi, may hawak ding puso't damdamin. Jose, halika't maglakbay muli, sa kanya ang dapat na sukli. Pag-asa natin di taong saksi, kundi ang Diyos ang gunitain. Panginoon, Hari ng kalangitan, maraming hindi maunawaan, tiwala sa iyo'y nakalagak. Gawin ang nais sa inyong anak.
nanita eya, nanita eya. Bunso ko'y nahihimbing na siya, nahihimbing na siya. Ala nanita nanita eya, nanita eya. Bunso ko'y nahihimbing na siya.
Isang araw sa bawat taon ay pinagdiriwang natin ang napakahalagang araw ng kanyang pagdating upang patunayan ang hiwaga ng kanyang pagmamahal. Ang patuloy na nagpapaalala sa atin na ang Pasko ay simbolo ng pagpapahalaga, pagpapatawad, pagbibigay at paglilingkod. Sa bawat araw ng mga taon ay hayaan rin nating suklian ang mahal na Panginoon sa kanyang mga kabutihan sa pamamagitan ng pagsasakatuparan ng mga ito. Ang mga kwento na inyong nasaksihan ay pagpapatunay na ang Pasko ay isang panahon ng pagmamahalan, pagbibigayan at pagkakaisa. Ito ang nagbibigay daan para sa atin na magkaroon ng masusing pagtingin sa mga mahahalagang bagay sa buhay at maglaan ng oras para sa kanila.
ang mga miyembro ng ating production staff, the Parish Youth Ministry of La Porteria Parish. At ang ating pong mga instrumentalist sa pamumuno ng ating musical director, Mr. Eugene Escalderon, Mrs. Emelun Nieves, Miss Elaine Lyra Hernandez, Mr. Noel Daniel Barcela, and Miss Francis Gail Malangyaon. At ang ating sounds and lights, faces and sounds, live stream by Sir Jerome Ordoves, our photographer Justine Ervin Estonido, at ang ating dance choreographer Mr. Richard G. Castor, artistic director Mrs. Rosa C. Obano C. Ang aming pong pasasalamat sa ngalan ng ating La Porteria Parish, LGU Calabanga, CBSUA Calabanga, Sambit ng CBSUA, PYM La Porteria Parish. Sa inyo pong lahat, maraming salamat po. Mga kaibigan, sa muli, ang cast ng Panuluyan 2023 at ang kanilang production staff na binubuo ng Sambit ng CBSUA Calabanga Campus at Parish Youth Ministry ng La Porteria Parish. Sa muli, sa ngalan po ng ating Kura Paroko, Reverend Father Gilbert